ngayon guys, sa loob ng simbahan guys. Kaya hindi tayo pwede pumasok guys. Kaya dito pakita ko rin yung sa labas guys. So, ang kabuuan nito guys, napakaganda guys. Ito yung simbahan na story guys. Kung punang din. Ang guys, bukas ng simbahan guys. Dito papasok ako guys. Pasok tayo guys. Guys, ito yung loob ng simbahan ng Poway Church. Okay, so napakaganda.